guys! Good morning! It's Michelle V. And Turkish welcome sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Good morning! Ang oras na pala ngayon guys is alas ano na ba? Oh, magna 9:30 na. Kalain niyo yun? Late ako gumising. Kasi nga, late. Charot. So, lagay ko kayo dyan sa ating lagayan. At, ayun. Ang ating ganap for today ay tatanggal ako guys itong aming ako dito. Pinaantal ko yung kagabi. Tapos, syempre, bago kayo matulog, tapos dito siya. So, ngayon ko siya i-unload. Yan, unload natin. Dami ko may unload. Guys, let's eat breakfast. Diba may ano ba ito? Tapos, ano pa ito guys? Brunch. So, meron ako dito guys, kanin. Nag-portion ako ng mga kanin. Tapos, nalagay ko na sa freezer. Kasi ang dami kong sinain. Ganun ang ginagawa ko ngayon. Tapos, tawag ito. Nagtira ako for today kasi kakain ako ng kanin. Medyo madami-dami ito guys. Brunch ko na ito. Tapos, ito na lang guys. Alam niyo ba? Ito na lang yung natirang giniling namin. Ayan. As you can see. Ayan, may sausage dyan na kalahati kasi sa ng asawa ko, so hindi niya nakinain. So, ako na yung kakain niya. Pero alam niyo ba, ang dami nakain ng aking, jusawa na giniling. Yes, sobrang dami niya nakain. 2 mangkok, guys. 2 mangkok ng giniling nakain niya. Ayun. So, dapat, bumili kami ng ng sausage na yung pinapakuluan lang. Nakita namin pumunta kasi kami ng ng Heat dahil, Heat ba o Rive? Parang Rive kasi nakasale lang doon ang cola. Tapos may nakalagay doon sa labas na ayun nga yung mga ano ba yun? Basta yung mga dry na basta pang naka-cured na ng mga sausages. Tapos sabi ng asawa ko, masarap daw yun pag pinakuluan. So bumili kami noon kasi nga sabi niya yun daw gusto niyang kainin tapat gabi. Tapos nung nakita nga niya itong niluto ko, at nagustuhan niya, ito na lang, kinain niya. So, yung aming sausage, kaysa binili kagahapon, nandiyan sa rep, siguro mamaya na lang yun niya kakainin kung ano man, ganyan. So, itong sausage na to is yung nakaraang, guys, nakaraang gabi. So, ganyan. Nilagay ko na lang sa dyan. So, let's eat, guys. Ito na lang yung natirang giniling. Magluluto ulit ako nito sa susunod na mga araw. Or, naman, guys, minudo. Magmiminudo ako. Try ko. Sarap. Kaya na ako guys kasi bala ko mamaya lumabas. Maglakad-lakad sa bayan. Ang ganda yung panahon. Hindi ko minuksan ang aming mga ilaw. At papasin naman liwanag, di ba? Kasi, nakabukas ang pinto at bintana. Ang ganda ng sikat ng panahon. So, kakain lang ako guys. Tapos, magbababad o magsasala lang ako ng labahan. Or inisip ko nga kung maglalaba ako ngayon o bukas. Malalaman natin mamaya. Tapos after ko maglaba, tsaka ako pupunta ng bayan. Mag-oras juice na. Guys, update! Narini na naman ang inyong lingkod sa may part ng park. Sa may part ng park. Ayan. Maglalakad ako ngayon guys. Dito. At alam nyo ba, may kaunting usok kasi kami ngayon. 7 grad. Parang ganyan. But, nandyan si Haring Araw, so hindi siya ganun guys kalamig.
Pero may a little bit of usok. Charot. A little bit of usok. Tapos, alam niyo ba kung anong oras niya? It's already 12:30 and yan, I decided to walk. At maglalakad-lakad ako guys sa punta ng city. Yun. Parang maningilong ko ngayon Charot. Lamig kasi. Nagbago kasi yung weather. Kita niyo ba yan guys? Ang ganda ng nagbago yung weather na. Kasi bukas, tapos na ng February. So March na. Ganun. Ang bilis. So, which is in February naman kasi guys is a very short, maiksing buwan. Tapos March ang pinaka mahaba kasi meron siyang 5 weeks. Diba? So, ganun. So, kalahin niyo yun. Ang bilis lang mag-change ng charot. Ang bilis lang ng araw, sa totoo lang talaga. Ayan na si Haring Araw kung makikita ninyo. Ang ganda. Okay, ang sarap maglakad. Alam niyo yun, but every time na mag-change yung weather is nagkakasipon, ganun. Nagbabago kasi yung weather. Dumaan kanina. Ayan. So, I'll meet you guys later pag nasa city na ako. Guys, dito na pala ako sa city. Kung marinig niyo yung background, guys. May pala dito, may palabas. Charot yung carnival. Okay, wait. Guys, may nagpa-party doon. Nahiya ako mag-video. At makikita nyo, mamaya yung mga naka-costume. Sarado yung ibang part doon. Yung mga nagbebenta yung Wait, kita nyo na ako. Madaming mga naka-costume guys. Kasi dahil sa carnival na. Ganon. Nahiya ako mag-video doon. Guys, sobrang daming tao. Kasi nga, syempre, carnival na. So, makikita ko dyan yung mga costume sila. Akala ko ano yun? Parang may nag-worship. Charot. Church guys, kita niyo ba yan? Yung sa background na to, meron pa rin. Pero dito ako dadaan sa sana hindi maka-copyright yung mute ng music yung ating parang ang puti-puti ng ko ngayon. Wait. Grabe. At church. Tawag ito. Pumasok ako doon sa karami-raming tao. Ay, hindi ko alam na may ganun pala dito. Dito sa city. Punta ako dito guys sa Galleria. Titingin lang ako. Something. May ingay doon banda saan. So yes. See you guys later. Uwi na pala ako. At yes, hindi ko alam ang mga kaganapan sa bayan namin. Kaya hindi ko alam na may carnival pala doon. Tapos yung mga stores is sarado. Yung bukas lang guys is konti lang. Ayun lang, yung Galleria. Punta ako doon. Sukat ako. Wala akong nabili guys doon. Iniwanan ko lahat. Charot. Ayaw kong magpabudol. Gusto ko yung tatlong yun. As in, gusto ko yung dalawa. Yung parang pa-pink tsaka yung pa-leopard. Something like that. Mura na lang yun siya guys. Kasi siya, naka-sale na siya. Tapos, another 40% pa na off. Ganun sila pag nag-sale dito. Pag nag-sale sila, halimbawa, yung presyo ng yung presyo ng damit or ng anything is like, for example, 100 euro. Tapos magsisale siya, naging 50 euro na lang. Tapos, may another sale pa na, 40%, 20%, something like that, ganun. Medyo malaki din. Kaya sobrang daming tao ang nag-ano nun. Lalo pag sale sa Galleria. Ganyan. So, ang daming sale doon. The problem is walang pambili ng sale.
Nag-ano na ako doon, guys. Tawag ito. Tingin-tingin. Maganda yung leopard. Gusto ko talaga siya. Sana, pagka ano, alam niyo ba, ang mga ano ko ngayon, mga trip ko ngayon na ano, mga outfitan. Wait ako. So, ganun nga. Pati pala, ano, post yung tawag ito. Yung pag nagpadala ka or something like that. Isarado din pala. So, may mga, ano sila, may mga, kaya pala pag naglakad ako dito, halos lahat ng paligid kayo may ingay. Sa kabilang to meron din. Parang kanya-kanya silang grupo, ganyan. Anyways, every ano nila to ginagawa, guys. This is the tradition sa Germany. Pagka ganito, especially here sa Köln. Kasi kilala yung Köln na ganito. If I'm not mistaken, correct me if I'm wrong. Oh, narinig niyo ba yung background? Meron din sa tabi ko din. Anyways, yung mga taong paparating, papunta pa lang, ganyan, tapos naka-costume sila. Kasi hanggang mamayang gabi, hanggang madaling araw yan, charot. The party. Nasarado pala yung mga, ano, so wala akong alam at, yes, wala din sinabi yung aking disavobles. At yung aking disavobles, guys, is, trabaho siya ngayon. So, yeah. Nalakadulot ako, guys, pa uwi. Ganyan. So, ganun lang talaga dito, charot. So, sana back tayo dun sa kalimutan ko na. Alam niyo ba yung mga bet ko ngayong mga suotan ngayon? Hindi na ako masyadong mahilig sa mga ma-fitted, something like that. Gusto ko na yung mga maluluwang. Yung maluluwang na, na pullover or blouse, something like that. Sa palong sleeve siya, tapos ganun. Ayun yung mga bet ko ngayon at bala kong yun ang aking mga bet ngayon. So, ayun na yung mga bibiling ko sa susunod, guys. Mga mga pang maluluwag. Ganyan. Yung mga loose na na comfy, ganyan. Lalo na pa-summer na ulit dito. So, gusto ko pa din na ganun. So, yes. Kaya, yung mga yung mga tinaray ko kanina, ayun yung mga bet ko. Yung mga palong sleeve na haba. Yung tipong matatakpan ba yung charot. Gusto ko yung ganun. Ayaw ko na ng ganun parang, which is meron naman akong mga damit na ganun, guys, hanggang ngayon. Pero sa ngayon, yun ang gusto kong mga damit. Ilang. Hi guys, I'm home. Charot. Dito na natin ilagay. Nabutan ako ng ulan. So, buti lang sa Aldi na ako, guys. So, yeah, kaya nakaganito na yung aking so, nagaling ko muna to pa tayo mag a little bit of haul. Charot. Wait lang, angat ko lang to na bumabagsak talaga tong pants ko, guys. Ewan ko ba? Pants yung leggings ko. So, siguro makapitan talaga. Charot. So, yes. Charot. Napagod yung dito ko. Okay. Let's haul. Ayan, dumaan muna ako, guys, ng Aldi. At, the first thing na nakita ko dito is, guys, na banana chips. Isum ko nga kayo para makita niyo ako. Kita niyo ba ako? Banana chips. Itong banana chips ito, guys, is Osprong banana from the Philippines. Oh, diba? It's from the Philippines. So, kasi nakita ako na Nissin na ramen, saka, yeah, it's a ramen, beef, saka spicy. Kumuha ako ng isa. Tapos, kumuha rin ako ng grapes, milk for coffee, Pom Bear, tinapay ng asawa ko, dahil wala nang tinapay dito, kahit isa wala talaga. Charot na ubos yung tinapay. Tapos, meron na ulit silang hairspray na gusto ng asawa ko. Tapos, 4 na ganito. Tapos, pampalaman sa tinapay ng aking Juzao Bells.
And then, isa kong tubig. Ito na yung tubig ko dito. Bago ito yung. And then, tawag ito? Ito. Pomes. Ayan. Pomes. For the fries. Ayan. So, ayun lang yung guys na pamili ko. Tsaka isa palang orange. Isa lang. Kalahin mo yun ang bayaran ko is $18.68. Diba? Ang mahal niya, no? Basta ito guys ang aking pinamili. Lagyan ko muna sa ref. So, yun lang. Yun lang guys ang ating napamili for today's video. Zoom out. So, ayun. At yun nga. Ang ating ano ngayon. So, ang lulutuin ko guys, alam niyo anong oras na ba? Mag-alas 3:30 na yata, something like that. Tapos, ayan. So, mga sarado pala yung mga stores. So, hindi na, gusto ko sanang pumunta pa sa ibang part na may mga ano, kaso lang sabi ko, wag na baka may sarado din sila. So, what's the point? Charot. Ganon, hindi ko alam na may mga ano pala, mga something pala nakaganapan sa Abay. Ano lang. Sabi kasi ng asawa ko, bukas, Friday daw. So, ngayon palang Thursday ay meron. Friday until the weekend, until the next week. Kasi nga, hanggang second week yata yan ng March or hindi lang ako sure. Basta ganun. Kasi ganun ang sabi niya dahil dun sa aming bata. Nasusunduin kasi namin siya ng bukas kasi bukas is Friday. So, yun. And, yeah. Update na lang kayo guys mamaya. Ito pala yung binili namin para pakita ko pa sa inyo. Ito pala yung binili namin, no? Yung basta yung ganyan siya na sausage. Sabi ng asawa ko, papakuloan lang daw yan. Hindi ako bibiling itlog. Sa Sabado na ako bibili ng mga iba pang kailangan. Inaano ako. Tawag ito. Tinatamar. Char. Inom tayong tubig. Let's drink water, people. Ngayong araw, ito pala yung nabawas ko sa 1 litro. Diba? Kailangan maubos ko to eh. Lagyan natin ng lemon, yung aking water. Kasi yung lemon ko na ginamit kanina, kaano pa yun, kahapon pa yun siya. So, kahapon pa siya. Hindi pala kahapon. Every 2 days ko yun pinabalitan ng lemon, guys. Kasi ang lemon, hindi naman siya kasi nasisira dahil nilalagay ko naman siya sa ref. So, wala namang ano. Hindi naman siya masisira dahil nasa ref ang lemon. Hihiwaan ko lang siya. Hihiwain. Gusto ko itong matalas para hindi masira ang ating lemon. So, ilalagay ko na ito lahat guys ang lemon ko. Dahil kalahati na ito. Ako lang naman kasi asawa ko ayaw niya. So, yes. So, look at this. My lemon water. Yummy. Update ko kayo mamaya.
So, update, ayan na nga po, kumakain na kami ng dinner ng aking usawables. Dumating na yung aking asawa ng medyo maaga din siya ngayon for today. Ayan ang aming dinner, guys. Ayun nga yung pinakita ko sa inyo na, na sausage, tapos nag-ano na ako ng pommes, ganyan. Ayun. So, ayun ang video natin ngayon. Sana nag-enjoy kayo, guys. Thank you so much for supporting. I hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys in our next one. Always smile. And God bless us all. Thank you, thank you.